بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل علينا شهر رمضان الذي فضلنا على سائر الأمم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوا الدار والإيمان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganiruna dan tanwa bintuk syallah kamatatang kedasuban tugan naskanyan iti tuwakirun apa pagagawin ng manusia. So kada to nasakanian titu ada to tanong ko dunia. Nada to tanong pun sa alungan akyama. Kagaya ko di kami ditawaga ako diyan ka manager diyan si Habib. Tiga na naurasakan Kagaya na miya pekirakan na miya tim niya pulibitar na ko'y manager si Haji Nasriya diya nga ba'y labi na naurasakan ino mga liwigstin na kanang naurasakan na may kamapita na may ekstin na kan mapita siya kumuna sa ngarkiyo siya di may station tan Abdul Hamid station siya nga amanan niya na langon-langon pagpamamakin nagarakan ni Manto sa station sa kanusan sa mga walay niwanan. So di mantay nag-kanusan ang mga datuwag mga bay. Katawan nami madakala tumatanda nga tangilay Manto sa mga station niyo pagpamamakinog ipaguman niyan o simpan niyang wallah sa kaabulan Ramadan. Diyan kaya sagadang ka Ramadan aral siya numabwa miya makatiwa-tiwar waran na alhamdulillah kakanabatan ng mga tatalugudog sa mayaw. Pahiraman na Ramadan na tantuwa mayaw na oong sangkapan na ayakadaklan na dimibina na barunan din ikapagalas nusiyan ang manisa na titipuan na ipapatay. Kasakay din na ning ganyan. Ugay na din kay abulan Ramadan na bituan na yung nabi sa syahr al-sabr. Wathawab al-sabr al-jannah. Diyan kay atug nabi ulan-ulan Ramadan na ulan-ulan na ya akasyabar. Kaya pumakalaan tanusin akasyabar. Paganayron, ka di makasiba, ka makukuha ka agutom, makukuha ka akaw. Ikadua, na di ka kapapasyalan sa turong. La ilaha illallah. Na inumabu, pag-iyasakan ang mga bayi, ang mga Fatima, na inu, papanabi ako rakano, ang mga dato, ang papamamakinan. Kapakaiman na din kay abulan na Ramadan, syahru Ramadan, ulan na Ramadan. Asaman sulabi na may alun yan. Tiyan na la taqulu Ramadan. Inna Ramadan ismin asmaillahi. Faqulu syahru Ramadan. Uban yung tugu nabi di terwa Ramadan. Talu dan tamaya. Uban yung tugu nabi di terwa Ramadan. Ulan-ulan sa Ramadan, mataan na sa Ramadan,
na ism na ngarananan min asma'illah apadanang ko ingaran wallah. Walakin qulu ugaitu nabi na aya dinu diteruun aya dinu diterwa na syahrul ramadan ulan ramadan. Dito instruction nabi aya kuna ditanu diteruun na ulan ramadan. Kenapa miadu siya terwa nga ramadan? Ugay na aya sunnah aanta no makwa sa terun nabi na ulan ramadan. O to miya suwata no ino to nag-isu ulan no diyang kaya ramadan na min asma'illah na padanang pangaran wallah. Dito sabab diyang kaya ramadan na pemakalaan tanurun sa kasyabar ka upuma matring sa diyang kaya ramadan ulan ramadan amatring kau syabar na kabukaan na yapnain ka o kabukairon na taman sadir ka makaw masok kapatay na mimbali ka din amasabar. Wasasa'um bima sabaru jallatan wa harira. So kung sa mga tao ang mga sasabar, mga tao ang mga sasabar na ayam yatang kada imbala sarkinan wallah sa anong anak yama na sukun sa surga adisiran di sesanda-sandang. As-sabru thawabuhu al-jannah. Sukun sa kasubar tugu nabi away na aya balasyan na aya makna niya na surga. Ilan ni walang na masabar kamabutan sa ulaulan yan. Ilan ni walang amasabar kamanananamat ko Allah. Na ilan ni walang na masabar kamatigr. Away. Na ilan ni walang na masabar kaapya panikatuan yan na di mailay kubunta na katuan yan kaayap pan akapagkailim na kamudan kagya sabab sang kota kasabar yan na kanaabala yun makakaroon abuntal yan. Na ilan ni walang na kasabar yan ay puno ba higir akya rarangitan subain ay di betuan na rarangitan na sa karuman yan perangitan yan sa mga waktayan mga siningan yan na sa hindi babatok ang karuman yan ka mamaan laka-laka pagkay dua mama na basta mailin ka na kung mama babay na bakabuha so juan na talay matong tabi ito makasanggi mo naman dia kaulan-ulan na Ramadan asa masagad natabi nga ng mga dato bakay rata ginoni nagkapakay adi kaulan-ulan na Ramadan na sumanga ala abalas na ayaw bakakaunas ka ng mga Fatima. Naman na hadith may batiyan ma min imra'a khadamat zawjaha fi Ramadan kataba Allah ta'ala laha 70 ibada da atugu nabi ba'i a'ira Ramadan unan Ramadan na dinyan di sirmisiwa si karuman yan amama na ayat tugu nabi agakwan yan abalas ka Allah na pakai surat wallah beginian so pintu pulung kibura muna simbak wallah nanokas kanwa mga area na magwataw na reli sherbani yun na nanu o baka nung mapunaruma na painalan niyo so kasirbiswe ko mga darudufa kau to pintu pulung kibura muna simbak akakwang kaabalasik wallah khala abalasang kana nabituan wallah an laylatul qadr khairu min alf shahr aya makna niya na aya bala so laylatul qadar na tubu adiso sang gibu ulan-ulan na ini tumu mga ulama o peraragun ng kutwa sang gibu ulan-ulan oway tumu adiso sang gibu ulan-ulan na ini tungiran na 80 ang tululagun na ulan agpasada kasimba umatik ba ka so laylatul qadar nasa kaabai nasa kaapatima oway na diyang kanan adik-adik kasiribisiwi kay karumang ka igira abulan Ramadan na ayak kakwang kaabala si ikwallah insyaallah na 70 kibura guna simba si ikwallah la ilaha illallah miyaguto kanu mana mga bay katiap man sa hadith ayami al-nabi sallallahu alaihi wasallam latina iza qasalatil mar'a ثياب زوجها كتب الله لها 1000 حسنة وغفر لها 1000 خطيئة واستغفر لها كل شيء طلعت الشمس رفع لها 1000 درجة الله أكبر
Da'atu Nabi sallallahu alaihi wasallam bae apa pemimpianian sunditar ni karumanian amama aba dipakai surat wallah ayat bagian naka na sangkibu hasanat sangkibu mapia atau nama sangkibu mapia atau nama hasanat na sati mana hasanat na ayat kioseno mga ulama na sati mana hasanat na ayat katasian ayat kabelangian na datara dia kaya asa depan agu dia kaya asabangan na ayah kapuroyan na ipun sangkal na dida na malupa kapito lapis sa lupa na taman sangkal na pito lapis sa langit na diti kapuroyan napaka pa magumanang kaman asang kibu amapia apia di na muna sa timanon na di nakakibugay karumang kaamama ingirawan buh kibugar kay karumang amama na taloti man na bibika napakapatay ka pa nakatinin mo na pakapata di korong gosyong Allahu Akbar. Nama naman gede-gede. Wa ghafara laha. Na dia buat kapipika munditar ni karumang ka amama. Oi, na iprila ka wallah sosang ibu adu sangka. Anto nang utama mga dusa, nang barang-barang dusa. Dusa sa kapamuke, dusa sa kapamaganta, dusa sa kadengke, dusa sa kareet, dusa sa kapmarites. Kalau saya mantuang kay amaritis. So sabagi ko mga baya di mamaritis, na magwa mga datwa sabagi ang mga marotos. Kau pa. Tabla patos tanu. Antara pero na mga datwa mga marotos, tabir kanu sa mga datwa di mamamakin gaw. Na di ngo to pamana makatutu na ngo to sabagi mga datwa tabir, na ayad ni man tao si man to tape kana nari. Ya pera ni man to akon siya. Ya ka kompleta ka. Tabir ta makasagi. Oi, ayo maana niya mga ulipon ng Allah subhanahu wa ta'ala na diya ibala syubai apipian yan so toga ke karuman yan igraa ayo mana pia ke pipian yan nun sanggibu mapi amyakwaka na sanggibu dusa ay penidan kawallah wastaghfara laha kullu shay tala'ati syamsha na langu tugu nabi asyaiku dunia na langu na syaiku dunia apa kesindawan na alungan na langu siran dinapapamang ni kawalla arina ang kawalla abay tamang ko mga kanunan na priyota na siya na alungan tamang ko mga papano tamang ko mga pila tamang ko mga binatang tamang ko mga jin tamang ko langu na syai apa kesindawan na ayamanan yan na siya na alungan sinda alungan na langu siran dinapapamang ni kawalla ya Allah nariling ka adiyang kaya abay apa pemimpin niya na tuga kay karuman yan wa rafa'a alfa darajat na ipur wallah so pangkatan na kasasanggi buah pangkatan mata na mga beh niya buto kanukman ini gira po pemimpin ka ini tangap man ni karumang sa pipian ka at ina umiyan nakatam sa sarwala ka na duwe na man nakauno natiga na naway batan nakaundan namya kamapman at ina umiyan katam sa diya kita hando na naway naumiyan katam sa talwate sersak no naway dahil namuri pure inwiter kay karumang natang ubam niya kakapakapat umiyan nakatasyo tangabuno natiya na oay wakasaday tira gugasolina katutudan ang nanomapolang nadaga kang kaban na subaditi emanan niya naulaulang ka kailangan na mag-ikhlas ka abay la ilaha illallah na di mga urip ng Allah niyakwan nyo na nabalas kata pa siya ka balas isa'am yan Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinamam imra'atin tatluma rida zawjaha fi Ramadan laysa laha thawab illa ma'aha Asya wa Maryam illa ma'aha Maryam wa Asya da'atu Nabi sallallahu alaihi wasallam mga bai adinya dipangilubaan siya o kita ayam ananian nakapagkaswato ni karuman niya na mama uway na inunta tu Nabi na daabala sa bangka kakalim ko Allah ayaw mo kakawang kaabala sa ko Allah ibagir ka Allah uway na padakanin ko surga subaya Maryam agu subaya Siti Asya uwadi na miya Nabi ang mga bay na isaw so Maryam agu Siti Asya niya makalalay parati ako Allah Allahu Akbar ano masalah magdagda sa kabay na dia bu ayam ananian
nakaswatan take karumang ka amama igra Ramadan adi nga dipangilubaan sa kapagkaswatiar kapkaswatiar ka na ayaw ko nabalas ka ko surga na pada ka sumaryang kau Siti Asia na inanang masato abiyan miya ka mga lasnus abiyan di nga nupanya ka na sila pinanang kadiw kawang ngamabu nasakan din ni manawar ka kasakan ni manikon na maluding palabaga po si karumang ka amama kami aswat talaga grabe ni siya umiyan timing nakinuang sa silopin napigiraw ka mabuba iya abiiyen ito na kumanim yung kuwang efter na stan isdetan ako na malun pulubaga po siya karong mga tinamata niya ba number 1 na miya kagiraw siya karong mga kamamahe kamano ka dadalagyan tunip betul na ka sa mano ka dadalagyan nga na 4-3 nasunod masumbali nagdama nalalagan betan na ka mga pamasa ka kuyub-yub na dapat masumbali dapat na ka mga dataro ka kukurangan ayaw ko katawan niya nagalata namiya kagiraw ka manaba iya ay doa iyan tay fa kamananan na dito na kanaabang atay ayaw man na isya abait na yung kota di kailala ni karumanian apya da maswat ko miyaswat ni karumanian amama apya da ko maswat kading atay na si karumang atay piyan namamantin atay ka mag kapara di kurata gino yung karumang mama apya da ko maswat namamantin na si singa ka ay do ayok manami ako nga na dito na kupakan nung karo mga mama ay di tay pakla na matang kadi ka doon makapatidawa ay buwa ka pakatidaw na baka dalawang dauta adi sa diyo ko tatabiyan tabi ako masing karo mga rin nami ako niya so di nga tayo pabay nami ako niya nasa diyan nami ako lunggoy asusukya na kayo nga na tinomiya nga tata na kayo nga nasusukan lagi nga sila pinasubra sa mibutuatot kami ito naniling nga pa na mibutok natin yan na sila dati kabaya tunay niya pa na makasawat na kapan sa sila na mipagpatawa pean yan mibutok na pean na ka puniuti ulaw lang ka ba inada ka pangiprop sa ngaramad tabir kan mga bayo kana abas kan yan ka ba nagasuwa to na sa kanya no na di mga urip ng Allah na ayamano niya na miyalang ka na pagkaswatal ka si karumang ka mama kaswatal ka si karumang mama na miya kagirahap mana ba iya ay duwa iyan mano ka bisada lalagay na miya ko nga Anthony Kitty ng taon kapara suman siya pagkababayan na ka na dito ni okay ading ka di Panginoon siya okay akapagkaswatal kay karumang ka mama na miya kagirahap si karumang ka babayan Anthony Kitty na iyan Anthony kapaloton magtangay temo siya maloya pagdubu unta o pamilit o no paran o sawan o patinulaan nasi mabusin ka ng mga mama na so may mabusya may ito wata kami excited ka di nga di pakatataan na bubayan Panginoon si ka ng mga kaamamaw ba kuwang budun na aduh budun na kami ako ang kapman subanas sabay kami aswa-aswa terkasih ka ng mga kaamamaw di na kenapa ini mata gua nakapilay na dia mengalip ng Allah di na syurga rin ng mga bayi para di kanop kada sa pagkira sa dia nga pakataling Ramadan no katawanan adiang ka Ramadan na miya kauma nagkapakaya karunakan askan mga bayi naskani tito man igalabok tanto kanop kada sa dia nga bulan na Ramadan benar man ang pagkailay kang kontabay at turugun o kaya pakatirawin niya na ditatan at turugin kakakakadatan yang buso turugian kadataro gagamit niya sa turugian kapag ko ba ni makanong ako lang buso na di makapaninindaan no makaparan yan may las oras yan dapat tas kami ang mga dato baka mabuto na gano'n siya kapakatulog mata ko kata mo siya kapag ko na ayaman na niya nanay na mag katatagwan-luan na udala sa arga adiyang ka na ayaman na niya nakapkara sa inyo kubulan Ramadan na mapitak man ay nauna kapakaidap mo masih pupuasa na miyagnaw ka na ba kami tahajud ka hati ka pamagrotong kadi man ang Ramadan na training pa sa katahajud o kung ka matraining sa Ramadan sa katahajud na dito ni kaleman nakaamapasang ni katahajud nga naman ba lang na dito nakalabalang nabi na di makatahajud sa tanat-tanawa kagagawin labo ka luro na mga bay ay ginako na napkito na kabi ang malikanak makanog sa aswa pangguwa-punguro ko na miya katurog ba daw bako na magtahajud ka man na ibalas daw niya man nagang mga aswa di guguro inaw na mapitabo doon bado miya katurog kami anak ka na di
Ragarunan na mga bay, balasanan. Orang yang mengarif Allah. Mia khaumar katan wa yang kaya abulan Ramadan. Na antuna ipkurmatan sangka Ramadan. Ato ni pengganda pengentan. Kata kailangan. Oh, namanya ko mga Ramadan. Paganero na suwatan sa diyan ka Ramadan. Na tazkiyatul akhlaq. Ang tani maano to? Na plumpyo na ka so parangayin ka. Waya parangayin ka gwini na maratakay ka paginay na. Maratakay ka pagamaama. Waya parangay ka gwini na ayamanan yan. Na maratakay ka sisiringan. Kamatulik ka sa siringan ka. Waya parangay ka gwini kuda makaw sa Ramadan. Na di ka di manulak sa tunganay ka. Na di ka di mamuang sa ginaway ka. Na waya parangay ka gwini na ayamanan yan. Na sa tigatan no ada abang kay tubu. Oy! Na miyakaw maadiyang kaya bulan Ramadan. Na lumpiwing ka ang kanan amanan na parangay ka. Sa ayas sampin na ka na parangay amya ka piya-piya. Ikabayar ka wallah subhanahu wa ta'ala. Tadi pagalin wallah so betadaka pagari ko babayakan sa taman sa dinga alin na betadaka. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mata'ana tuguna Allah asotau na di pagalin wallah so betadutau sa taman sa diskay malin ko betadaka. La ilaha illallah. Kapi aparangay pakapi ang suparangay ka. Miya ko mas Ramadan apa kapi ang suparangay ka. Alin ko natutula sa katawa mama manguda na di sira ni tibay wa usinayan na nauna siya sakit ang pansinayan na dua-dua sira ng bata na yako na ulaw lang kaya manguda na di mangintagon na di fermer na umanon makakuha ko itagon maka-fermer warga iyan arga itagon yan na sudiran na amak na niyan na kakani pupemasan yan sa bulungin na yan na miya kayo siya ko na miya matasa kayo wadi na ni pangintagonan na ini nung kaya pamataan na miyaw tulungan na dumika na rumina ko kayo. Kapag na una mungkarasya niya adiyang kaya ayamaan niyan na diyang kaya auriton niya kakanya na ngapangan ng kanya. Bisyawaan niyan. Damatin ako miya ng kaya manguda farmera tara kayo na bukid. Miya kapasya na guman kapag pumakaganta na ayaw. Kagi may kapanutong tanong na kapkaniyan. Tapi siya kauras na yung tanong so ipoposa. Wala kapag makaganda na diya mga orip mo pa. Ay amana niyan. Miya kapasya na guman nga manguda. Na pagilin niya na diya kaya pananagwin niya sa panginginuman na kailanganan siya. Tingnan daw kaya makakuha siya. Ganda ko ni makainom. Na di malang kalangkaw. Na adna miya lang kaw niya siyang utas sa bala. Adar pa adna paridiro. Ayak nito na paridiro na talon to na. Pati ito na siya kaguna panggamitan na. Dito talon to na paridiro. Na miya niya na malom yung kasing. Tingnan alhamdulillah ka adna igro. Na siyungwan niya na diyang koto paride. Na tiulungan yan. Na kagya ko katulungan niya na malumadalam. Di niyang kakawak. Na kinuha niya na diyang parang yan. Na inisungudin na lawas yan. Sa nga paridi. Na ipanggiraw niya nung so parang yan. Ipagtapo kaya yan. Sa ngariyan, para api ang may ito. Na asar apagkasampay nung ngariyan. Na ayun tinakapanggirawa saya ko parang yan. Sa ngota paridi. Na miyang pelos yan. So parang yan. Ada arwar-waron. Ayun yan dito lang pa. Na miyang gamit yan. Gagana lawas yan. Kapulog pa. Na kagya ko mapagamit yan na lawas yan. Namuuntunin ko kilida paridi. Na tutulungan yan siya paridi. Na pupangatatak din. Ano yan? Tinay na miya na siya parang akan. Ito na panimi pangalabaka ka na luwan yan siya na. Da abami kakwa panganang ka na. Di ka makapumasabulo ka. Miya na siya di ka nimingalabak. Aparang. Natutulungan yan din siya paridi. Napagpagkata ka din ano yan. Siya kaya rata-rata aginawan yan. Nadakon mati na kagi ko na mati ito katutulungin yan. Siya kaya paridi. Na melin niya na diyang kaya aparidi lumilipua. Pendidi. Pamana pendidi datar wititinda amay wega pendidi. Na damati na kagi ko pendidi lumilipua. Adiyang kaya adawasay. Na miya ka gamawro ng kaasakatawan loksya. Amapoti ibu kami kataytay de loksya. Ang babanga na sa intin walang nalawas siya na maputi. Apo po pakapon siya maputi patimbawaw sa puro aplayo. Na maawin na sa parang abulawan.
Inauna ayat na kaya gumawa niya ng kaya amang uda, amo unto ko kinida paridi. Ilay niya solo sa matatangang sa kapupumuksan yan, at yun solo yan na din yan umakwa. May kagiraw solo sa mata idaloks, apapapaka, maputi bangal, maputi buka, may katete idaloks, at yun hey manguda, inukasan o untod, punta na ka, mararata ginawang ka, natingin na ba pa, maginuma ko siya diyang kaigan na benmiyulog so parang akan siyang kaya paridi na hinangin na diwa kanuto di ngalabok kasuwi na akan na di kami di tibay na pagkasakit na pansuwi na akan na higira kami ang pangintaguna ko na so lambo ni pagkuwakan sa bulong ni pagkuwakan sa panganangan sa padiyan na anto na po ni patalampakakan ni miyaga si patalampakakan na hinatingin ni pagkapadiyakan na sina sa sakit kadwa-dua kami di kami di tibay miya kagirawan ko to alok siya miya katete do papapaka mauwi siya parang abudawan. Tinabali siya parang kami udok siya kaya paridi. Ang aawidan mo parang abudawan. Napagpangalang ka lang po ng utamang uda. Tingin na ka na abadi na ni parang angkan. Kabulawan na nan. Kasya parang akan na miya katoa-toa. Inaw miya kaun tulon-tulang mo. Paman namang uda. Kamapi parang ay. Mapiya po ni kapalong-uloks. Natiga diyang kay alok sa newa kong kao kasuminin mo ko peruman sa diyang kay aparidi. Kamu benugunakan so parang ka. Na suminin ng peruman ang kotalok sa miya katete daw papapak sa ngota paridi. Na miya katimawok man na mauwid man siya parang amang tiya. Natiga ko manguda abadi parang kay pungurok ka amiulog sa diyang kay aparidi. Napapangalang ka ng man sa manguda de muntianan. Kaso parang akan nakiarandutan. Pamakasala ko tamarano natigyan na window ay dinan dengan sopman tabi ta makasaging ana suminiduk ma peruman na diyang kaaloks amya kataytay na niya kaya sinipsang kaya aparidi na miya katimbaw man na maawi siya parang apira na tinabadi parang kamanguda amyulog kesan kaya aparidi na tinakanabadi yanan bapa na tingnan na ino kasumini ba ko peruman na sumini ng peruman sa diyang kaalawa sa talunto na nami gumimok man ang kaaloks na mauwi siya para na siya parang manguda na may nilok siya manguda ang mga sisingan na tingnan manguda badi parang ka amyulog siyang kaalawa sa diya na paridi na tingnan ba pa di na siya parang akan na ini begini ano siya parang yan tinakatan siya parang ka na tingnan ba pa ini sabab perkawalla akiakwa ka ng parang akan kaya pangambalingan yarakan na pagkailiakan ko Allah na ibramis sa karakaba pakulay benar aku di negara bakakuhay kami akan dudurakan so parang akan so kocoloks na miya kakela na tinakatya so parang bulawan na ko angkad na kay magya karaka nakatya so parang amuntia na imagya karakapan nakatya man so parang apera na imagya karaka ko angkad na kay atalwa parang nabalingan na kan kay pirmiwa karaka sabab sa kapyang ay parang ay kapyang ay kapalokodoks na sabi di man ang utarok siyang uto paridi na miyada miya kau masawa na yung utamang udo na pipersa niya ng utay sa una parang na miya kalala sira ni kwarta na uniyang panutula ko mga siringan niyan at yan nakateso miyang gulaw-ula ka na miti-muti mo sumada ka na ka di kaya panutul niyan na piya kamamsya miyang gulaw-ula ka na kanako na kailangan na ako save na sumiyong ako ko paridi ka maginumakuron na miyulog siya parangaman na miya kapuno ng kaalok sa yamanan niyan na mateda papapak na maawi siya parang agulawan na dakong kuha ka kanabang parang na sabihin man na maawi siya parang amuntian na dakong kuha ka kanabang parang na sabihin man na maawi siya parang apira na dakong kuha na miya niya sa parangan niya kanakinwa banira kang ini bagay agi ako na mapya ko parangay na miya dagang kay aginaw niya na manguda mabuha tela ka tiga na sa mga oron mabu pero na nga mabuhay na inakanap ka sakit pernah juga normal na nano tabi gira namin yung makawiyagan tapi ada benar na di mana sa sarama pa matang wala di nga na udah na benda apa dah koron di ko man ditiba yo so tapi ta makasangin dadi to na di mamraka dan ako na siya mo tabi na na mama tinamatay ka ng asong makoron mabu so mi unya ngapari niya to niyan mau siya parang mabu nakanabuto farmer kapi babayan unya no duluga sa parang yan tinaji na pangakuan na niya nung kaya ulungo natatandangan niya ng eporili kung ada penelipo dahon lagi mati na luminipo natin niya buto ako ron na urong ko na kayo makagamawa diyang kaalok sa miya katay-tay
Ama poti ibu kamu bangala sama poti apa pakai nama poti di mangangangke. Oh, nah kuna kayak maka pemana kepak sumangude. Sore kamu gina tak kamana ul. Nah kuna kayak maka mau ke alok senama usia parang abudawan. Nah tiga nama ngude, nah sama sangi mabu mutu mangude. Sama sen mau bisa detaria gitu nah di mamerak. Nah tiga gak kata alok saurut mangude. Ino kana naguguraat. Nah itu nah di mamerak. Tapi anda gue niam neza juga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah di mabu di sentimental tiga na bapa. Sekami na dia ko ditiba yung sinakan na sinakan na pagkasakit. Na dia ko di farmer, na dia ko panibtara kayo. Na napagkak wakano na ipapagikan na ka na kaina. Na miyulog bentingin so parang akan siya ngay aparidi na dia kanong gagwa. Na ito na panipangalabakan. Na soloks na mao siya parang bulawan. Na tinabay di parang ka amiyulog siya ngay aparidi. Tiga nga manguda, oy, matawala ka di na. Tiga dia ka alok sa idi, tila ka amanguda ako kag. Saka penisensyo na ka. Tiga di mamra ka bagi soparangan namanya katawa-tawa. Oh, taga ka na kaki amanguda. Ganda kinga ulang-ulang ka kapamugag kada gagwa kau. Balik lagi. Nah kau tu ada ni ama kau soparang uloks, tapi soparangnya nami ulugay na duman makapetu. Kau tu. Ana mu'minan kaman kana fasiqa. Kaman kana fasiqan la yasta'un. Betul Allah maka pendatar semanga tahu apa paparati aku Allah nagu semanga tahu ada aparatian yang Allah datar akan anu mga tahu maka pendatar semua pi parangai aku sumaratai parangai di mana nga parangai na isan na mapi aparangai na apia dia bu akailang ako pendakaan na miya kagalaw na buntala ka hey ini assalamualaikum na isan no ta parangai amya kapia-pia. Ulina tisika magua datua ba ya na di buka tatandengan kay karong mga mama kama pepya ginaw ni raka badak naman daw di katandengan ni karong na mama kapatay kataw na di buka tatandengan ka tugon nabi ti karong ka amama ama pepe aginawa ni raka na na kamagusi karong ka ato matantang raka na sumisi nga ka magubay na talawa ba na say magarka wallah paganero na detaro kaya bugang ka sa sakasakwa bulawan. Kadua, nadataro kaya bugang nga sa sakasakwa muntia. Katalo, nadataro kaya bugang nga sa sakasakwa pira. Di mo katatandang kay karong mga sumisinga, napakasisinga na kon mabuang bubaya mo talaka. Oy, ayer siya natatandang na kay karong mga mama na kararangit ang abubay. Na sumisinga siya karong mga mama. Ino ko man tatatandang iyaw pa kaulong Karong manual na mapipigir ka. Nakatika to, nakatatandang karong mga mama kami, budak ka magwimini bugong ko. Online na nakabaya dia tapi terima kasih ibu oh apa mata nak ya atau nak nama ni pegeri na balas na dan teruskan karena migero na mga bay kakwar kanu busay oh na dia mangarip na Allah ay mana dia na miya kauma adi ka bulan Ramadan na tazkiyatul akhlaq lumping ka so parangin ka pakapian ka so parangin ka kadua Adia kaya pa ko mga Ramadan na tunay ko na kunaguna. Ta'zin an-nufus. Nang biyatang kaun sa mga ginawa niyo. Dia ginawa ka ng biyatang kaun. Pamanagwan ni, na di ka ba sa Quran, kabukulukon, tabir. Na imanto miya ko mga Ramadan, abito no nabi sa syagrul Quran. Ulan-ulan na yung Quran. Ino yung betul nabi. Sa ulan-ulan na yung Quran, naroon minitur sa patakitab amang anak kitab, akitab samawi. Sa Zabur, sa Injil, sa Taurat, sa Injil, sa Furqan na Quran, na lang si minitur sa mga bulan na Ramadan. Na ulan-ulan na kapaman na Quran. Ayaw mana niya na ugabaru, na diyan ka Ramadan, akya sumna ka Ramadan, na andaman na ikapakatamat kami sa Quran. Siya ka naman kadagakan panganintagwa na di manggulawla. Nagkatimutan sa anong anamuri ka, magatusin din na ka-porsyento. Nagkatimutan sa anong anak yama. Magkatusan ka porsyento. Nagkatimutan sa anong anak yama. Qul innal awalin wal akhirin lamajma'una ila miqati yawmin ma'lum. Teruang kay Muhammad sang kana ng mga tao. Amataan na tuwa Allah. Sumiyaw na mayori mga tao. Nagtimu-timu na kan siya sa anong anak yama. Ay dapat ko namin kamatimutan sa anong anak yama. Napakabatian wallah sunabiulad do. Miyakapi-api lagam sunabiulad do. Napakabatian man wallah sunabi sallallahu alaihi wasallam. Napakabatian man suwala. Napakabatian na suwala ko Quran yan. Allahu Akbar.
Nami katini mo timinan lang unang marano, kapasya ka to niya, kapakabataan niya sa danga wallah. Miyataytan, makabibisto atan of man. Ay nakada kita na inaatay na. Panitang wala di magulaw lang. Ami kapasya ka to tan wala. Na, marano ka, uway. Dako na, ba't yung karangan siya kuraan na, madidisyo sa danga champion. Nami kaskatan wala nga paganada, tabi yun. Natulan to niya katawan na ka, kapasya ka to tan, nato niya katawan na ka, natigang mabuwap kaya ka, o kokot na ako nung nga. Gusto yan na bulat na nainatay na. Ay po nakibalsa ko natay na aka. Inatay na. Natula ba tiya ka? Natinainatay na. Eh kung nina inapiyakan putukan yan. Tula siya magbanto na katawan na ka. Ulkuan daw wakan. Pag ganyan po nangyari ba't ka dun? Tula siya, doon na katawan na ka. Tabat yan. May mamasya ko mabunga siya bagay mo na nawa. Laburo na nga mga kangudan tabiyo. Ame ka TikTok na mastiro no. Ito ni kakasa nga TikTok. Nakatawa ko na miyagas taka. Tabi-tabi ako mga bagwat ako mga munguda. Ay manto na dia nga Facebook pan ako dia nga messenger. Na madakalabi ni makasyon sa tabi. Tabi makasangib. Kaya mabunga ba, inanapang na mama, aros sila niya kilala sa cellphone, sa touchscreen, sa messenger, sa Facebook, nada sila makapagiliyak niya buntalang, isa niya makapagiliyak buntalang, na introduce siya, kaya abay siya nga mama kabayaw, na doon na una niya na mayaman. Baka niptero ako mama kaberang, o piurate pa kanya, napianta ka, maging sino ka man, kahit sino ka man. Adi ka di man ang jawab ya, misalnya pwede nga awala yung mapya, adi makandinan na ini kamera nga tabi ya. Now, Satan, this is my hope. Allahu Akbar. Daw ka mabupangan na ka na nga pag ino na ka mamapkabela ka na kaya panikali na ngawanin niyo pagkakaw. Ito na ngawanin niyo matatagod na katimurani buhay na. Hindi kang piyakatan ako mama, eusto na po bari kami. Miyaw pakaulo nga. Nami atimuro, miya kapa mimikiran. Tabi ita makasangib. Allahu Akbar. Na diyan emanip ka na ka sa anong anamori, na makamatalo sa anong anamori, na sa katang-tangan daw tala, tabi na kanwa papagadan niya ng Quran, na amoy kadang-kadang paganada sa Quran. Amoy kay din na kakuro-kuro pa ka. Naburo sa mga kanguder, makapatong yan ng mga video kisang kaya mga karaoke. Paka-e-eko niya pa ng abakarang yan na, gusto ko bumitaw. Allahu Akbar. Miya mas tirong po na, katigin na pa na pakabitaw. La ilaha illallah. Nah dia. Kedua, ikhatalo. Niya ka mga Ramadan. Ato na isuwatan sa kagaya pangamadiya ka Ramadan. Na tathirul qulub. Na pelumpiwan ka, supo ka. Kailangan na diyan ka na puso ka na kalumpiwan. Pakiilay ka wala ang ka na puso ka kalumpiwan. Kadiya ka asakit na miya diyan ka puso na miya kada-kada na sakit yan. Pag naroon na sakit yan, nakapamukag. Kata na ito nabi, alam makna al-hadid, o mang kadero sa kabukagan, na misurat ka po sa kada taro sa timan amay tamabkit ka ito. Na igira amya kada ka sa maitam, alam mo din na amanan niya, na ayamin ni pulog ko puso, na amya kaitam sa kaya pakaitam yan, na alam mo na kalalalungan na di kabayawa mo, na ayam yang ganun ko tao, na dito idikang balik o tao adarawa ka syekwa Allah. Na kapantag gano'n nakapatay, di makatabat ko Allah, na di purilaan Allah. Di pa ka surga, basta kapatag gano'n nakapatay, di tubat ko Allah. La ilaha illallah. Na anto na ikapa, tapos dengan dalam syang Ramadan, amya kauma, al-wafa'u bil-ahid. Na pagari ko, o di ka, ay makna niyan na tenor sa kapakipasadan, o da pangkapa ka mo Ramadan, na tenor ka makipasadan. Paman na kailangan na, di ka di makipasadan na sakto. Ibaratnya na, Inoy ka nga magariari, si manager, nabayalabi na sinasaya, kung di nga isang nababiyak na si Hajani, saka may kilala ka nung takotoro. Bawa, na ayaw maanan niyan na inoy ka siya na ulian yung wali, wala kay man to, tinapili ako niyo, wadi ako na dyan. Nada ko makatuman sa pasan, na miya mo nakik ako. Na udi na ni ulaw lang ka, babay ko, Fatima, dato, di ka tuman sa pasan, di ka, paman na di ka di markas sa kapasadan, na ginakik pa. Kaisa na sa Ramadan na ka nagkatarima. Na apply na kan na tamang ko kabukayron. Na tamang sa dir kakapa ka mo kapatay. Anto na ikalima. Kailangan na disuwatan sa Ramadan na al-amana. Inaw na kasasarigan ka. Kasasarigan ka. Kanam na al-adal. Al-adal. At reptero na al-adal. Na kailangan na mong tulong ka. Kanaman ba iya po paginutulan na sa mga dato ang mga posisyon niya katanong. Kasaka adato, oay,
pamilya aki papantag na kaki karumangka na gusto mga wata na baluyang ka aginawang kamunto na kakaisanan na pakasurga ka ubang ang baluya ulaw-lang ka ayaw ulaw-langan ulaw-laya mumuay ay ako kumaniya mumuay nakataya sabi mo na nga duwati manariya maawisin na sa ti manapaan na dirang peruan kaya kabayo manisan na tipis niya sa ti manapaan tinamumuay o kumakamin pa na tinatunin ko kumarakano na tinadiyang kaya sa ti manapaan na diyang ipero at tigang na duwati manariya na tinatasi ka na kiluwakan yung tudang nga mumuay iniliw niya na nga kilaw niyan inibutad yan tas yung nga panyo ako kung nakarakan at tibang nga nakarakan ng piya-piya o niyang putula sa lo na nalangang siya ng mabubuar yan tinapiyotolian mapya ka diyagiyin na niyang tibang nga siya o kilaw niya siya na libutad yung kilaw minipuro ko sa area tinasir kami agad lang nakapin na niya kisupikan tayo niya supikay na dito manimini-puro ko ta sa banaro tina makapin na libuta ka kasi kamo miya ka minipuro sipikan niya minipuro na kaya sila man mini-wanag mini-ramig potulan na kaya kabanian nibuta niya man rumah ito na rin tinasir kamo mini-ramig piyotulan yan tama siya biya ng sopaan lang niya bugagap din na biya ng buong tugu-tugu area amo mo hindi sopaan namin natina na bismiya tayo natina miya natina miya ko kumakan natina to nini ko kumakan natina matatago siya diyan ako na di na ni kukumani amo mo ay di mato maginutulan la ilaha illallah na di niya ko mga Ramadan ipungulan ng tanong no insyaallah na anto na ay pinakamala ayama niyan na suan tanong siya diyan kaabulan na Ramadan na di inabito na yung nabi sa syagro at tauba diyan ka Ramadan na ulan-ulan niya katubat tayo somian dusang ka tabir kanu somian dusa utaw kumia kasapulu agu isa ulan-ulan na opportunity ngay man to pagkakatano katugot tagalog oras kay man to niya kumaadiyang ka Ramadan ulan-ulan na Ramadan natabon na ko na tubat kadang ko Allah subhanahu wa ta'ala katiap masyusyarat na kagatari makotaubat o di maading utaw ang kay anam na di mga taubat taman siya liga di mingula na nangadam na di mga taubat kapag kinuntan yung PPO di isyarat na kagatari mo taubat o tao sikwa Allah pag ganayron kagatari mo taubat ka wallah na anad mo salaf na isindit ka sumya nga oo na agad na baka kaamarata isindit ka do marata bisyaryo to limo Allah kada kurong kapantag ya kapatay ay do limura kanu Allah kada kurun matay isindit ka kadu asarat akatarima ko taubat ka insyaallah na diyang ko to ayamanan yan na arrudu al-madlum na uwan na kaya salin butanaka amatatagurakapan so siya ni butanaka nakaswe na kapukira ko nakaditi ka pangatawatar ka wallah tama sa siya nakapan matatago so siya ni butanaka adi ngay kaswe ko kira ko na di ka pangatawabat aswe na ka so siya ni butanaka tabiya o ba na inaniya ka akanaba nga nakaswe na kapukira ko na patubat ka wallah na isaw pa salat kagatan mo tawbat ka wallah anto na ikatalo akagatan mo tawbat ka na at-taqsimu an la ya'udu abada na ayamanan yan na ipasyapa ka wallah ibatadan sa kapur wallah ya Allah napakilya ka na kanin adiya kadir mabalingan ang suga na baka ka na maratay Allah amana sika pasyapa wallah uba ana ganabak ka pagari ko animapya uba ana ganabak ka babay ko animapya tabiya na ewasing kaden na ganakin kaden insyaallah na dito ni kapagatawatar ka wallah anto na ikapat akatarima ko taubat ka oy na ijtinab al-aql wasyarb anil haram na pananggilain ka uba ka babakakan sa haram na pananggilain ka uba ka babakain sa haram insyaallah na pagatawabat nga wallah asara dataranan oy pananggilain ka uba ka babakakan sa haram nadiyanan anto na ikhalima akatarima taubat ka wallah na istilal al-hubb na pakay-defending siyang kaswallah pakasati man ang kaswallah ko po ka sa ayabu pagkababay anak ka na swallah ilbig ka pagkababay kakwal adisi karumang ka mga wata ka mga pagiwata na ka asarang makanabi swallah sa kapagkababay kakwal adisi pamilyang ka na insyaallah na miyakuang ka adi ko tabala swallah insyaallah na diya mga Allah ayamanan yan na diya kay abulan na Ramadan na tinudan tanong saya
Na ulan-ulan ya barakatan mga uripin Allah. Ulan-ulan ya barakatan. Ay sa panami aloy na diyo ka Ramadan, ulan-ulan na Ramadan na ipapakalapan arisyo mukmin. Igira ada tara Ramadan. Na siya na panabang ni perhatian, kumanuman na perhatian. Igira Ramadan, na ina kuda na Ramadan, na ina kada kala na kisda ka na lakimi kanton. Igira na kangkong. Nasonsok yang pakasudan ka bulan Ramadan, ana mata ka. Ay pernah kada-kada digerakan na pagkuri sa tarawih ya. Kapag overload. Naburunan din yung kanto diyan na ana mata niya lamisa na niya penuh. Niya makalalami doon na. Kenapa niya palaman? Niya kalala. Ani patay diudi. Naon niya nun mabupakaparangana, pakaparangarangana, perujala, dan kape, melon, badaka, ayama na niya, na beges, natama sa miya penuh. Nautan magwida din yan, piagbangan na tirawita na tira, di pagi na pernah, kaden, kadia ko baka ginawa, natataraban nito. Na masyado ka pa nagtirawin na niya uri kasi matatawag siya uri yan na umanroman mo kasi mam nagkuri-uri ko mapakalubat yan hindi na mapakarumo ko kapakagu na muntod siya mam na pakapagkurip man muntod o kaw tagalan yan na pakaw gumiro siya mam Allah wakba na sa kababay na I know na muntod ka pan pakaw na pamana ayah ko na miya kapiat pinatatangnya tengah ngaman nigerak datara Ramadan mbatan na nakasukwas sangka na tatangara miya kapiat ading gali kapakapagaman miya kapiat ading gali kapakapagaman mapia pernah kapupang ka miya kapiat pernah ayamak na niya ading gali kapakapagaman Allahu Akbar manungan manang gede-gede mengarip Allah kenapa taruh di kerja mapia ugay na dia ke Ramadan nah ditanong siya di training mga Fatimah mga baik. Orang yang mengalip Allah subhanahu wa ta'ala na pagpendap-naran tanwa insyaAllah na di penmali po siya ke Ramadan na karilaan tanurun wabah. Sa ading sakala ang mapasada ka sa Ramadan na kala akakali makaabada siya ko Allah. Na sa ading sa dapan na buntaman sa bulan na Ramadan kapi abayaan yan. Aki apa kamu na dia ke Ramadan na kanukap na kay api na makalim yan ko Allah na kanukap na niya kay ito. Daman, igil aman na kay pira. Dataran na nigira aman na kayaman, malami apa sadaka, nakana abagyan na kako surga. Di ba berarti kanu? Igira akana ka malaki pera, aya pera ka na isa ka bilyon. Pera ka milyon sa ka bilyon. Na sa ka bilyon na aya milyon niya ng 1,000 ka milyon. Na igira aya pera ka na isa ka bilyon. Na pakalutang sa tra, pakalutang sa mga buluan, pakalutang sa walay, pakalutang sa ayaman na mga lupa. Agyan na kaysa ka bilyon. Na igira aya pera ka na isa ka milyon. Na pangalutang sa sikanhan na kong extra. Di ka pangalutang sa first class. Na ginaya pera ka na mga 2,000. Na pangalutang ka sa pili ka babraniw. Alam na sorangaw. Na ginaya pera ka na sa 10,000. Na pangalutang sa braniw baik. Na ginaya pera ka na sa 1,000. Na pangalutang sa isketa kayo. Na ginaya pera ka na 500. Na pangalutang sa 2 kagat nga marges. Nagwa na sa daw na sa kilo. Na ginaya pera ka na 100. Na hindi sa kilo agad lulubong. Na ginaya pera ka na 2 wati. Na 2 pa kabulo. Nagidaya pera kana sana nanolipap. Itu di kalau tangan salah dekat. Nah itu patah kau na emak na niya kami ako mga tos ano na mori. Natingin na ya Allah ada sa surga kaya Allah antunay ibay na sa nga malakan. Natuwa antunay malakaya ikuha nga sa nga surga. Natingin na gusto niya buka puisa na kana natulugoy. Asara na kaya patanong na Petra. Dia pernah pengiraw ka asara na kaya patanong na Petra. Bagaimana Petra na di mangapat. Ini kini nga sa syaitan na manosok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah dito insyaAllah bagi kelastan sa kaya pa kang maadir ka bulan Ramadan sa mana benar-benar tanur batya bab manayamati na kadar katanong Ramadan okay na sa mga sahaba, mga tabi'in na igira mati pun sa Ramadan aduh na mababayabay siya na igira kada sa Ramadan na manisa na mararat aginawan yan. Taman sa pagiraw siya na ububuk meloy. Siwaya makana din na sarago na langon Ramadan. Kaaya din na kabayaran na dikiran pada sa Ramadan. Nang sa bagay marano, tabiar ka tanong. Tabiar ka na di mamamakinan. Na ilang kan din ni kano okero na mimilang.
Isa dulu pak. Aduh maganda. Aduh. Lang bilang yan nakagaan yan. Na di ina oras tanwaya. Miya kalalay man tua balas. Penitan ng wallah. Adi panmali po sa di nga bulan na Ramadan na karilaan tanong wala lang ulang. Ay dapat yoruno. Sa tarimaan wala sa mga amal tanurun. Pagpanitan ng wallah. Timo-timo tanong wala utala ko surga. Yan sa datanang nga katitimo tanong. Na isampay tanong man wala sa ngutay sa Ramadan. Sa kanong siya ng mga pagariami. O ay mga babiyami di mamamakinog. Sa station niyo. Station tanong. Pamanan na hamid station tanong. Sa kapaguluan niro na diyan na magaryari. Siran din lang ng magaryari. O ay diyan nga si manager, Habib. Diyan nga si Haja Nasria. Diyan nga si Haja Anisa. Diyan nga si kanong na magaryari. Ang bawat tanong Hamid pamili. Tamang kumya makamong kanong mga apo. Nabala sa kanwalla. Sa kanong sa mga pagaryami, mga bubayami. Ang kita tayo sa mga foreign. Yung mga Arab. Na panginita wala ang mapipiyag ginawa niyo siya, mapiyag mo di ka pakapramadan, na isampe kanong wala sa makambabaling ang anubo ko mga ingadiw. Sa kanong mga buwatan mga Abdul Hamid sa nga matatang siya na ingad, kung gulat nganom siya lang kanong adiyan ka amanan niya ng mga pagaryan niyo, mga babay niyo, nagoy amalan adiyan sa kanong na magaryari, nagos ka ng mga baiman to ang mamakinig na balasan kanong Allah, sa balas sa mapiyag. Sa pakabarakatan walang kaya timo-timo tanong sa sumyaswa tanong sa nang balitan insyaAllah. Oh, sa sugaswa tanong sa Ramadan natama sa kabukay ron na ipag-apply tanong. Ay dapat yun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Buwitan sa mababao. Wa qala rabbukum du'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا ذا الجلال والإكرام يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير أنت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعالى ولك الحمد على ما قضيت ونستغفرك ونتوب إليك رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله لا إله إلا أنت سبحانك فقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا يا الله وارحمنا يا الله اللهم تقبل منا يا الله وتب علينا يا أرحم الراحمين اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار اللهم أدخلنا الجنة مع السلام اللهم أصلح لنا ديننا التي هي اسمة عمرنا واصلح لنا دنيانا التي هي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي هي إليها معادنا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا الله رليك منك له ما أبيك منك له يا الله ya Allah miori miuna dusami mana maitu dusami bagu anda dusami kapapantagan nama apangkar kami na ulang ya Allah ya Allah na padang kau na rila ingkar kami sumbala amang luksami sumanga ina ami sumanga ama ami ya Allah malagi ya Allah sumatan tagulu kumanga kubairan ya Allah na rila ingkar kami syirah amin baliang kar kami sumanga kubairan na surmi surga ka ya Allah dan tarmabu sumanga bubemi api amana rima aka kumanga pagariami api amana rima aka mga watami mga darudupami mga amami datu mga inami mga bay dari engkar kami syirah sa baliang kasiran ya Allah wa kubairan apakatibum biyang kau ya arhamar rahimin dan tawanam ya Allah ami aliu nabi ka igro Ramadan na managkagawi ng gibu-gibu apapakamaradikan ako naraka ka apapakasulag ako surga na uba na mga pamilya ni ama apad ko naraka napadang ka apapakamaradikan ako napakasulag ako surga kaya Allah ya Allah nasukaragan kami ya Allah ya Allah sumano kasisikan ni Allah karaganan kami sa rizki na nakain ka sa paminto na rizki ka ya Allah pakadakalang ko sa rizki ka halal na gusto mga pangarami mga babayami ang kikanunuwagan sila ni Allah na umanumaning ko sa rizki ka halal ka ang sila nun ibakang pangalimu ang sila nun ibakang pangaling kagaw ko mga miskin ang sila nun ibakang didiyakat ang sila nun ibakang siya kaya Allah Pengenin amir kaya Allah dia ke bulan Ramadan napakitim pusan nakar kami ya Allah nagu dia kota isya Ramadan sampai kami ulang-ulang ya Allah pengenin amir kaya Allah baana pengasa sakit tera kami Datu sabai napa maka bergerak kasamagaan ya Allah pamakalan dua kaso mga umuran ya Allah saya kapagkalan dua umuran bina masyarami ko kabaya kaya Allah pengenin amir kaya Allah dia ke amagariya yang buatan Hamid
na sabab ko panagunta manila ko agamang kaya Allah na mabinang kakirasota bang kaya Allah na gusto maapak ka gusto ris kaya Allah adilan mitatarusan kaya dilan ikang ginabaka ko agamang ka Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ketua Maria lagu masaru daging utang yapang nagatan sa giyang utang yung tanong siyang alim Abdul Bashid Salim. Sama niya mga bangsamin na sabab si sagyang ay live baging ay programa tanong sa gyang Abdul Hamid Broadcasting System will simulcast si sagyang ay frequency 922 si sagyang ay internet sagyang ay website tanong sa Abdul Hamid ako si sagyang ay youtube.com sa pantalan salam na mis kanusambo ang mga bangsamin ang mga kinurk si sagyang ay programa tanong yung ito si Kakanay, si Kakarahma, si Saging Nana France. Sira ni mababali mambo maka sponsor si Saging Gaya programa tanwa Ramadan program Abdul Hamid Broadcasting System si Saging Gaya main studio tanwa sa pantalamatan ng ibo yung ay alim tanwa si Alim Abdul Bashid Salim sa ng mga pakay siya yung masik na Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian ibu bagi yang kaya di beli-beli saya yang kaya di mana. Nah, kadang kapung Urkano, dia pagariak nanan. Na madama ito na makapagkailangan sa iyong mutuwa makatandag sa iyong mutuwa tayan sa Manila. Natambog yung na si Buwakan, si Dempado, madama ito na silga ka no. Inshallah. Mataya mo mutuwa makapagkailangan si Isakwan, Manila. Yung takabasa ko ay manto na panagpan sa belas o kasir ka na naman naman ito na kanabar ka no puturain sa kuguganyoron. O kataya, di mang na buruakan na niya po sa din sa problema nga ranglaw. Kataya niya pakalangapakan naman naman ito na sa ipunabang yoron na nirituan yoron law. Kanabang yoron ang bagay. Sabab sa mababalagtap na ay kalagi ko no turun. Penanamatan tanu agyang gaya alim tanu agyang gaya upamana kaya muhadirinya tanu pa miyak kalalay niya balas miyak matanuron ago malamang buo balas miyak wanya naka upamaka tanu saya na di din makapiro si alim gadi na tauron. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.